Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jo. Taong 1950, Bogo, Cebu. Itong mga panahong ito, matunog ang pangalan ni Jo sa kanilang lugar. Hindi dahil sa mayaman siya, bagkus ay dahil sa kanyang mga napatunayan. Kapag pista sa kanilang baryo, si Jo palagi ang hinahanap ng karamihan. Siya kasi palagi ang nagwawagi sa mga kompetisyon na merong kinalaman sa mga lihim na karunungan. 10 sa 12 tagisan ng agimat siya ang nanalo. 2 sa mga ito, pinanghawakan ng kanyang maestro noong ito ay may kalakasan pa. Sa loob ng maraming taon, tanging si Jo at ang kanyang maestro ang magkasama. Hindi naman problema sa kanilang mga kababaryo kung hindi sila nanggagamot, gawa ng rumerespeto naman ang mga ito sa kanilang paniniwala. Ayon kay Jo, ang mga antingero sa mundo, binubuo ng iba't ibang paniniwala. May iilan sa mga ito ang naniniwala na nakakapagpalakas ang panggagamot o ang pagtulong sa kapwa. Subalit ang iilan naman, taliwas sa paniniwalang yon. Bagaman nais niyang tumulong, hindi niya yon magagawa alinsunod sa kagustuhan ng kanyang maestro. Para kay Jo, lahat ng gusto ng matanda, taus-puso niya yung susundin. Napaka-misteryoso ng kanyang maestro na kahit ang pangalan nito, walang nakakaalam. Maging si Jo na nag-iisang disipulo ng matanda, walang kaide-ideya kung saan yon nanggaling at nagmula. Isang araw, kakauwi lang ni Jo galing sa bayan. Kapag mga ordinaryong araw kasi, nagtatrabaho siya bilang katulong sa mga palaisdaan. Kahit mahirap ang trabaho doon, masaya naman siya kahit papaano dahil nagagawa niyang puna ng kakulangan sa kanilang bahay. Sa pagpasok niya sa kanilang tahanan, bumungad ang kanyang maestro na nakaupo sa tumba-tumba habang hawak ang tungkod nito. Jo, lumapit ka. Wika ng matanda pagsilay nito sa kanya. Ano ho ang kailangan niyo, maestro? Matapos niyang makapagsalita, agad din naman niyang hinawakan ang balikat ng matanda habang naghihintay sa bagay na sasabihin nito. Halos inabot din sila ng ilang minutong pananahimik hanggang sa dumating ang puntong hinawakan ng matanda ang kanyang ulo habang bumubulong sa kanya ng, Jo, ngayong gabi maaari bang manatili ka sa tabi ko? Huwag ka na munang umalis. Pakiusap. Sige ho, maestro. Wala ho yung problema. Sandali lang ho sikasuhin ko lang tong mga isda. Kinagabihan, hindi na nga umalis si Jo sa kanilang tahanan. Kahit nakahiligan niya noong tumambay sa labas, minabuti niyang manatili sa silid ng matanda. Habang lumalalim noon ang gabi, tila ba nakakaramdam na siya ng kakaiba sa katawan nito. Hindi na din niyo nagsasalita na para bang nagdedeliryo. Ang labis pa noong ikinagulat ni Jo ay ang pagbuka ng bibig nito kahit wala naman yung sinasabi. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, bigla na lamang siyang nataranta nang masipat niya ang matandang labis ang panginginig habang umuunat ang mga paa. Pagmulat ng mga mata nito, agad naman siya nitong hinawakan ng mahigpit habang dinudukot ang habay nito sa kanyang bewang. Pagpigtas ng tali ng habay, dali-dali itong iniabot ng matanda sa kanya habang patuloy na naghahabol hininga. Jo, kunin mo ito.
Pasensya ka na, wala akong kayamanang maiiwan. Mag-iingat ka, Jo. Sa lahat ng bagay na dumating sa akin, ikaw ang pinakamagandang nangyari. Nanghihinang wika ng matanda. Pagkuha ni Joe ng habay, bigla naman siyang nagulat nang marinig niya ang huling hininga ng kanyang maestro. Animoy naghihintay na lamang yon na makuha niya ang pamana nito bago ito tuluyang bawian ng buhay. Dahil sa bilis ng pangyayari, halos hindi niya malaman ang kanyang gagawin. Pakiramdam niya, isang bangungot ang pangyayaring yon, gawa ng hindi siya sanay na makita ang matanda sa ganoong kalagayan. Nais niya noong sumigaw at magwala pero may kung anong bagay sa kanyang katawan nang pumipigil. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit papaano'y napanatag naman ang kanyang isipan dahil kitang-kita niya sa mukha ng maestro ang kasiyahan sa pagpanaw nito. Animoy matagal na yung hinihintay ng matanda na siya namang agad niyang naunawaan. Maya-maya pa, minabuti na niyang takpan ng balabal ang buo nitong katawan habang patuloy na nag-iisip sa kung ano ang kanyang susunod na hakbang. Kinaumagahan, sing bilis ng liwanag ng araw ang pagkalat ng balita. Marami ang nakiramay sa pagkawala ng matanda na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Hindi naman siya nahirapan noon sa pagpapalibing, gawa ng marami din ang nag-abot ng kanilang tulong. Sa loob ng 9 na araw, nawala sa isip ni Joe ang tungkol sa habay. Tanda niya yung itinago niya sa kanyang mga damit pero wala siyang panahon para tingnan ito. Ang nasa isip niya lamang noong gawin, tingnan ang laman ng habay pagkatapos ng libing. 2 linggo ang lumipas, kahit papaano'y nakakabawi na siya sa pagkawala ng kanyang maestro. Hindi man siya sanay na mag-isa sa kanila, wala siyang magagawa kundi sanayin ang kanyang sarili. Habang nakaupo si Joe noon sa kanyang silid, muling bumalik sa kanyang memorya ang tungkol sa habay na iniwan nito bilang pamana. Pagkuha niya nito, maigi naman niya yung pinagmasdan at pinakiramdaman. Sa unang tingin wala naman doong kakaiba, maliban sa balat ng hayop na nagsisilbing sisidlan ng kung anong bagay sa loob nito. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan naman niya yung binuksan upang makita ang nilalaman nito. Subalit lingid sa kaalaman ni Joe na ang ginawa niyang pagbukas dito ay isang napakalaking pagkakamali. Ilang minuto pa ang lumipas, tumambad sa kanya ang puting bato na umuusok. Napakabilog ng hugis nito at wala ka doong makikitang tipak o kahit anong marka ng pagkabasag. Habang pinagmamasdan niya ang batong yon, unti-unting nararamdaman ni Joe ang pagbabago ng kanyang katawan. Sa isang iglap, nakarinig siya ng mga kakaibang tinig sa kanyang isipan. Mga katagang nagbibigay ng kilabot sa kanyang kaluluwa na halos ikamatay ng kanyang katawang lupa. Sa pagpapatuloy ng pagsilay ni Joe sa bato, nakaramdam siya doon ng kakaibang sensasyon. Labis na pagkahumaling sa bato na parabang ayaw niya yung ipakita kung kani-kanino. Nang medyo bumalik na sa normal ang kanyang ulirat, agad naman niyang tinago ang bato habang patuloy na nag-iisip ng malalim. Makalipas ang araw na yon, wala siyang kaide-ideya sa dahan-dahang pagbabago ng kanyang katauhan. Hindi niya alam pero pakiramdam niya hindi siya buo kapag hindi nakatali sa kanyang katawan ng habay. Sa pagsapit ng hapon noong araw, minabuti niyang tumungo sa kaibigan ng kanyang maestro upang magtanong ukol sa bagay na yon.
Marami na kasi siyang ginawang pananaliksik pero wala talaga siyang makitang angkop na sagot tungkol sa habay. Pagdating niya sa bahay ng isang matandang albularyo, agad naman niyang ibinahagi ang kanyang pakay. Subalit maging ito man, walang kaalam-alam sa kung ano ang kanyang sinasabi. Ang labis pa noong ipinagtaka ni Jo ay kung bakit hindi nakikita ng matanda ang habay ng kanyang maestro. Ilang ulit na niya yung kinalas sa kanyang katawan pero hindi pa rin yun nakikita ng albularyo. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya tuluyang napagtanto na merong isang napakalakas na sabulag ang habay na tanging siya lamang ang pinahihintulutan nitong makasilay. Nang mapagtanto ni Joe na walang patutunguhan ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang nagpaalam sa matanda. Marami pa kasi siya noong gagawin sa kanyang pamamahay, gawa ng nag-iisa lang siya sa buhay. Habang binabagtas niya ang daan, bigla siyang nakasalubong ng isang binata na merong daladalang lambat. "O Jo, uuwi ka na? Masyado pang maaga." Bungad na wika ng binata paglapit niya rito. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang napatingin sa mukha ng taong yon, gawa ng nasisiguro niya na hindi niya yun kakilala. Ni minsan sa palaisdaan, wala pa siyang nakitang ganoong pagmumuka. Ayon kay Jo, na bukod sa napakadungis ng itsura ng binatang yon, naninilaw na din ang kabuuan ng mga mata nito, maging ang mga ngipin. Akala niya nga may sakit yon pero ramdam na ramdam niya na wala yung iniindang kung ano. Upang hindi mapahiya ang binata, sinubukan niya yung kausapin kahit papaano. Hindi din nagtagal noon ang kanilang pag-uusap, gawa ng nagmamadali nga siya. Akala ni Joe ordinaryong binata lang ang kanyang nakausap, kaya na may ninais niyang wag na lamang yun bigyan ng atensyon. Sa paglalim ng gabi, habang nagmamasid siya sa labas ng kanilang tahanan, muli na naman niyang nasipat ang binatang dumaan. "Jo, magandang gabi." "Bakit gising ka pa? Di ka ba papasok bukas?" Muli na naman itong wika pagharap nito sa kanyang tahanan. "Papasok, pero hindi pa naman ako inaantok eh. Saan ka ba pupunta?" Pauwi na ako. Diyan lang sa dulong bahay ko." Sagot naman ito sa kanya, sabay turo sa parte ng lugar na merong mga napakasukal na puno. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla naman siyang nagtaka, gawa ng alam niya kung ano ang lugar na yon. Noong buhay pa ang kanyang maestro, mariin itong ibinilin sa kanya na kahit anong mangyari huwag siyang dadako doon. Hindi niya alam ang naging rason nito dahil ni minsan hindi nito sinabi kung ano ang mga nilalang na nanananahan sa lugar. Upang magkaroon ng kaliwanagan itong si Jo, minabuti niyang kausapin ng binata sa pagbabaka sakaling meron siya doong malalamang impormasyon. Nang marinig nito ang kanyang naging tanong, tumawa lang naman ito habang itinuturo ang kanyang habay sa bewang. Matapos itong gawin ng lalaki, dali-dali naman yung naglakad habang patuloy na tumatawa. 3 linggo pa ang lumipas, patuloy niyang nasisipat ang binata. Kapag hapon palagi yung dumaraan sa kanyang tahanan na para bang pinagmamasdan siya nito. Kapag umaga naman, tumutungo yun sa merkado para mamili ng isda. Ang labis noong ipinagtataka ni Jo ay kung bakit sa dinami-dami na nagbebenta ng isda sa lugar, sila palagi ang pinupuntahan ng lalaki. Kahit maliliit ang kanilang mga isdang binibenta, bumibili yon ng walang pagdadalawang isip. Dahil sa medyo kinukutuban na siya ng masama,
minabuti niyang pataasin ang kanyang bakod at puder. Naglagay na din siya ng mga pangontra sa buong paligid upang masiguro ang kanyang sariling kaligtasan. Pakiramdam noon ni Joe, naghahanda siya sa isang digmaan na nakaamba sa hinaharap. Anumang maisip niyang gawing pag-iwas, nasisiguro niyang hindi siya doon makakatakas. Isang gabi, habang kumakain siya ng hapunan, bigla na lamang siyang naalarma nang masipat niya ang binatang may kasamang 2 matatabang matanda. Nakatayo yun sa harap ng kanyang bahay na siya namang agad niyang nakita. Dala ng kanyang pangamba, dali-dali naman siyang pumunta sa entradang pinto ng kanyang bahay upang kausapin ang mga ito. "Anong kailangan niyo?" Bungad na tanong ni Joe sa mga panauhin. Bagaman hindi niya masipat ang kabuang muka ng mga ito dahil sa usok ng balat ng nyog, ramdam na ramdam niya ang napakaitim nitong mga presensya. Maya-maya pa, nasipat niya ang binatang pumasok sa kanyang bakuran ng hindi nagpapaalam. Sumunod na din ang 2 kasama nitong matabang lalaki na hindi rin umiimik. Sa pagharap ng 3 sa kanyang kinatatayuan, agad naman itong itinuro ang kanyang habay habang seryosong nagwiwika ng, "Kailangan namin yan. Ibigay mo sa amin. Pangako hindi ka namin sasaktan." Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang tabak sa gilid ng pinto at pagkuha niya rito, agad naman niya yung inusala ng dasal at kasabay nito ang mabilisan niyang pagdura ng mga kaning nasa bibig niya. Ikinalat niya yun sa talim ng tabak habang patuloy yung iniihipan ng mga sumpa. Nang masipat naman ng mga ito ang kanyang ginawa, bigla naman yung dumapa habang dahan-dahang nag-aangil. Sa paglapat ng mga kamay nito sa lupa, biglang nasipat ni Joe ang umusli nitong buntot na halos 2 pulgada ang haba. Nag-umpisa na ding malagas ang mga buhok nito at dahan-dahan ang bumababa sa kanilang katawan ang kanilang mga kasuotan. Sa isang iglap, tumambad sa kanyang harapan ng 3 nilalang na halos maihahalin tulad mo sa mga taong butot balat at malapit ng mamatay. Ang tanging pinagkaiba lamang ng mga ito, meron yung mahahabang mga bisig na may mga solidong kalamnan. Sa pagbagong anyo ng mga nilalang, wala nang nagawa si Joe kundi ang makipaglaban. Walang pagdadalawang isip niyang tinaboy ang mga ito gamit ang kanyang tabak, subalit paulit-ulit lamang siya nitong iniiwasan. Dahil sa bilis at liksi ng mga nilalang, kaya na may aminado siyang hindi niya yon masundan. Bagaman nagtatangan siya ng malalakas na karunungan, hindi yun sapat dahil sa kawalan niya ng karanasan. Kampanteng-kampante noon si Joe na makakaya niyang makipagsabayan sa mga ito, kung kaya't hindi sumagi sa kanyang isipan ang peligrong dinadala ng kanyang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya unti-unting nararamdaman ang pagiging dehado sa laban. Sinubukan niya pa noong bumawi pero hindi niya magawang mapangibabawan ang mga nilalang na nagtutulong upang siya ay pabagsakin. Maya-maya pa, doon na nga siya tuluyang bumagsak sa lupa nang maramdaman niyang bumaon sa kanyang likod ang napakatalas na mga kuko ng binata. "Sumuko ka na, Mang Joe. Hindi mo kami kaya." Wika ng nilalang habang pilit pang ibinabaon ang mga kuko nito sa kanyang likod. Nang makahanap siya ng pagkakataon para umatake, mabilis na naman niya yung ginawa, subalit kagaya ng inaasahan, hindi naabot ng kanyang tabak ang nilalang. Imbis na mahati ang katawan nito, tumagos lang doon ang kanyang tabak dahil sa napakahaba nitong bisig.
Habang patuloy na nagpupumiglas noon si Jo, mas lalo lang na ibinabao ng nilalang ang kanyang kuko na siyang naging sanhi upang maramdaman na niya ang kanyang buto na dahan-dahang nababali. Sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman, halos magkandamatay-matay na siya sa kakasigaw habang pilit na ikinakalas ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na ngang nagawa si Jo kundi ang mapaupo sa lupa habang naghahabol ng kanyang hininga. Maya-maya pa, bigla naman niyang naramdaman ang pagkalas ng kanyang diwa, indikasyon na mawawala na siya ng malay. Dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo, kung kaya't hindi naglaon bigla na lamang ng dilim ang kanyang paningin. Paggising niya, pumungad sa kanya ang kaibigan ng kanyang maestro na abalang-abala sa panggagamot ng kanyang sugat. Manong, ano hong nangyari? Tanong ni Jo dito. Anong nangyari? Hindi mo ba alam kanina lang patay ka na, Jo? Pasalamat ka nakarating ako ng mas maaga sa bahay ninyo. Kundi dahil sa kapitbahay mo, baka ngayon pira-piraso na yung katawan mo. Nga pala, nasaan ang habay ng iyong maestro? Sagot naman ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang nakaramdam ng kakaibang presensya sa kanyang bewang. Pagtaas ng kanyang damit, bumungad sa kanya ang naagnas na kamay ng binata na nakahawak sa kanyang habay. Halos buto na lamang ang natira sa kamay nito na siya namang labis niyang ipinagtaka. Mutya ng puting sigbi ng nilalaman ng habay na yan. Ang mga nakalaban mo kanina, pamilya ng sigbinan. Pasalamat ka, Jo. Hawak mo ang habay dahil kung hindi, nasisiguro ko sa iyong wala ka na dito ngayon. Wika ng matanda. Ayon sa matandang yon, na ang pinakamalakas na kakayahan ng mutyang kanyang tinatangan ay ang kakayahan itong dayain ang kamatayan sa una at huling pagkakataon. Kumbaga, kapag nasawi ka ng karamdaman at mga pangyayaring hindi mo inaasahan, mabibigyan ka nito ng kakayahang muling mabuhay. Subalit ang ganoong abilidad ay nangangailangan ng matinding alay. Kapag ang nagtatangan sa mutya ay hindi pangkaraniwang tao, mawawala ng bisa ang dasal na maaaring manggaling sa kanyang bunganga. Sa makatuwid, kailan may hindi na siya makakagamit nito. Malulumpo din ang kanyang braso at binti at parte ng kanyang katawan na nagkaroon ng pinsala bago siya binawian ng buhay. Dagdag pa ng matanda na ang kakayahan ng mutya ng puting sigbin ay isang sumpa para sa kanya. Jo, kaya mo bang mabuhay ng baldado? Pasensya ka na, iho. Wala na akong magagawa para matulungan ka. Sa ngayon, ang kinakailangan mo ay magdasal. Siya nga pala, nasa paniniwala ng iyong maestro na ilibing ang mutya ng kanyang habay sa entrada ng inyong bahay. Huwag mo yang kakalimutan para tuloy-tuloy ang pananahimik ng kanyang kaluluwa. Huwag kang mag-alala, Jo. Kukup-kuping kita hanggang sa abot ng aking lakas. Mahinahong wika ng matanda. Pagkarinig niya ng sinabi nito, tanging pagpikit na lamang ng kanyang mata ang kanyang nagawa habang nagpapasalamat sa kanyang bagong maestro. Kahit papaano, masaya pa rin siya sa kabila ng kanyang pagiging baldado sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya, nabubuhay pa rin siya sa mundo. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nga inakay siya ng matanda patungo sa tahanan nito. Nagtulong-tulong ang iilan sa kanyang mga kakilala para lamang siya ay madala doon. Magmula noong umalis si Jo sa kanyang tahanan, ni minsan hindi na niya nagawa pa yung masilayan. May mga usapin ding kumalat sa kanilang lugar noon
ukol sa nangyari sa kanya noong gabi. Ayon sa iilan, nakita siya ng kanyang kapitbahay na tinatangan ng 3 nilalang. Halos wakwak na ang kanyang dibdib noong nakita siya ng mga ito. Dahil sa akala ng kanyang mga kapitbahay ay patay na siya, kaya na may dali-dali nitong binalikan ng kakilala nilang albularyo para ibalita ang nangyari. Ang tanging nais lang kasi noon ng kanyang mga kapitbahay, makuha ang kanyang bangkay para paglamayan. Hindi na kasi nila inaasahan noon na may hininga pa sa katawan si Joe. Nagulat na lamang ang mga ito dahil sa pagdating doon ng matandang albularyo, nagsipulasan ang mga nilalang na humihila sa kanya. Hindi alam ng kanyang mga kapitbahay pero nasipat niya ang albularyong yon na nagsaboy ng 5 dakot na uling sa paligid. Inihip din ito ang mga abo ng uling sa hangin na siyang naging sanhi para magsitakbuhan ang mga nilalang. Paglapit ng matanda sa kanyang bangkay, agad naman siya nitong tinakpa ng itim na tela habang tinatawag ang iilan sa mga saksi. Hindi na sila pinapasok sa bahay nito, kaya labis ang pagkagulat nila nang mabalitaan nilang buhay pa si Joe. Makalipas ang ilang buwan, kahit papaano'y nagagawa na niyang makasanayan ang ganoong pamumuhay. Sa sobrang hirap ng kanyang buhay noon, napipilitan siyang gumapang at kumain sa lupa. Hindi naman siya makapagreklamo sa matanda, gawa ng alam niyang uugod-ugod na din ito. Akala ni Joe, hanggang doon na lang ang kanyang buhay, subalit merong dumating na tulong na hindi niya inaasahan. Nanggaling ang tulong na yon sa isang taong nagkaroon ng utang na loob sa kanyang dating maestro. Upang hindi na siya mas lalo pang mahirapan, ito na mismo ang nagmagandang loob sa kanya na kumupkop. Nagkataon namang mabuti ang buhay nito, kaya nagkaroon siya ng katulong sa araw-araw niyang buhay. Pero alam niyo ba, na kahit ilang taon pa man ang lumipas, sariwang-sariwa pa rin sa alaala ni Joe ang kwento ng kanyang pagkamatay sa pangkat ng pamilya ng mga Sigbin. At ang kanyang muling pagkabuhay noong tinulungan siya ng ipinamana sa kanya ng kanyang maestro na isang mutya ng puting sigbin. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas naman ng mutya ng puting sigbin. Isipin ninyo, namatay ka na, tapos nagkaroon ka pa ng panibagong buhay. Kasi sa estado ni Joe, nung nakita ng kapitbahay niya, wakwak na yun tiyan eh. Tapos siguro yung binata, sinusubukan kunin yung habay niya. Ang kaso nga lang, sobrang makapangyarihan nun, tapos hindi pwedeng makita o mahawakan ng kahit na sino. Tapos pinilit nung aswang na kunin. Siguro kasi nakikita nila, kasi nga merong espesyal na kakayahan yung mga aswang na wala yung mga ordinaryong tao. Siguro din yung albularyo na pinagtanungan niya, hindi pa ganun kalawak yung kamalayan, kaya hindi nakikita yung habay niya na nasa gilid ng katawan niya. Tapos nung paghawak nung binatang aswang, 'di ba, nalagas nga yung kamay kasi pagising ni Joe, nakita niya doon pa yung naaagnas na kamay nung binata eh. Siguro kung hindi ka talaga karapat-dapat, hindi mo makukuha o mahahawakan man lang yung mutya ng puting sigbin. Pero grabe. Ang tanong ngayon, paano kaya kunin yun? 'Di ba? Medyo kasi unang-una napakahirap makakita ng puting sigbin. Pangalawa, paano mo malalaman na susuka yun ng mutya? O kailangan mong patayin para kunin yung mutya? Ang dami kong tanong sa kwento na to. Kaso nga lang, hindi yung masasagot, gawa nga ng ultimo yung bida natin, si Joe, hindi alam kung ano yung nasa loob ng habay. Pinaliwanag lang nung isa pang albularyo. 'Di ba? Yun nga lang, sayang lang, hindi natin malalaman kung paano yun makuha. Siguro sa mga ibang kwento, no, may makakapagkwento kung paano makuha yun. Pero sa ngayon, pare-pareho tayo, walang ideya. Ang kailangan ko lang, opinion ninyo para sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba.
Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.